tarwa. Nabangka man na ki Maritesan. Di ka latag, ba dito walain ta dito ka Marites. Ay wala di Marites ko nila. Ay, demarites mo. Sige, ano di dyan? Dito nagapang or nga police ken jeepney driver dito highway. O, ano, pasama kami. Iti bigat ket syempre nanig ko ka pinara deti police deti ana sinada deti police deti driver ti jeep. Ket makapungtod deti lakay nga driver ti jeep ata syempre bigbigat pa lang. Ano? Ano detan, abusado kami nga polis. Bigbigat pa lang kasi mangutong kayo, mangwarta kayo, wala. Kung admit mo ka violation ko, api nga agsada kayo, agtiliw kayo kasi araramidin niyo, wala. Nagluko mo kami data pulis apay kami nga bigbigat ko tagpara. Kut ano ko na di pulis. Kung na di polis, tata, hanggang agpungtot. Hanggang nga sinada tap mo tiliwin ka. Anang around? Kung na di lakay. Sinada ka tagluga na. Ayaw, di ma. Wala. Bagal daw mo, mare. Ay, pare, sige mo gaya. Nadamag ko kami nga, problema at kwarta, mare. Ay, pare, baka si Kati makaresolve di problema. Ano katit masapol mo, mare? 300,000 pare. Kaya't mo nga kirabot naman sana mo, mare. Kirabol? Ano kaya't mo lang? Kirab lang. Ano kaya't mo lang? Magkawag Ha? Nag-sweetie ka, pare! Kung lang magkirago, may nakuapusan mo lang! Ako makinig 300,000 ko, mare. 300 lang. Anak ka ng po. Ay, nagado nga ubra! Kasano nga ta, dapay lalabaan, inawan. Dati pa inutbutwag, naksad pa itatay. Kasano nga ta nga malpas. Kahit mga malpas di kita trabaho, One. mutira. Ayaw, di ma. Ikaw, gubran. Awan malpas mo, cellphone ka lang. Anak ka ng po. Next. Dok? Anya ka diti sakit mo, miss. Dak naman no sakit daytoy, Dok. Ngamin no makangagak ti lalaki nga agsasaod dakes, magargari ti riknak sa main in laba. Ay, okay na na, madideta nga sakit, miss. Ayaw, di ma. Nakikitain yun, adi kita katugangan. Isumot ti pagmayatan na no, nakaasawa kat Marites, sa Marites tinanang mo. Ay na, reladwa ti pakangigam iti chismes, kas labumbo ken di si JC ko mga nagtipon, ti powers da. Mama, inak magiinom, Dagita man di kakadwa mo na, dagita babarkada mga mardak nga turturong biyag na. sa balit kakadwa kita. Sino? Puro kontraktor dagi jay. Ala, ibay-bayag mo nga ro, tabarbarang surwanda kakit makaalakan kumuti flood control project. Mare, jacket nga mapukaw kayo ti biyag ko. Amumot kaya ayating ka. Kasano nga ro, di bakit mo? Handa ka mo ayating, di bakit ko? Ayaw, di ma. Di ba kaya kita agbali nga world champion? Wen, Ang upcapsud mo sa danog mo. Pigsaan na. Dapat adamang motivate king ka. Panunutom nga data punching bag, DX mo nga ng pasangit king ka. Anak ka ng po.